Yung, kamusta po kayo ang ating mga kababayan diyan po sa Ginobatan? Wala well, uh, sa ngayon po, uh, uh, stable na ang aming lugar. Uh, but still, meron pa po kami natitiri mga evacuees sa uh, evacuation center. So, maganda ngayon. Okay, it, today is better than when, sir, yesterday? Yeah, than yesterday. Talaga, kagahapon, Miss Pinky, say, mas di... Ah uh, Castilla Sorsogon talagang buhos yung ulan kahapon dito sa amin. Opo. Um, pero nagkaroon ho din ho ba ng lahar? Oh uh, yes po ma'am. Uh, humalo yung uh, lahar sa flood kahapon. Ah uh, dapan sinamin yun around uh, uh hapon na because uh, iba na yung kulay ng uh, tubig na bumababa sa amin and uh somewhere in Mayon uh, Mayon area Uh, kahit saan na talaga lumalabas yung tubig doon. Opo, at naapektuhan po ba yung ating mga kababayan dyan sa Ginubatan? Uh, Mayon area po, uh, affected sila pagdating sa uh, road conditions and also upland barangays. Uh, but uh, sa ngayon po, uh, nakabalik na sila sa kanilang mga bahay. Meron hubang kailangang tulong mula sa national government, Mayor? Uh, kailangan lang po talaga namin dito is mga equipment, uh, especially mga bulldozers, uh, backhoes because uh, may mga lugar po sa upper barangay, actually po Ms. Pinky, inuna namin yung mga main roads which is passable na rin po except for one barangay in a Mayon unit area. Ah, uh, doon po talaga makapal pa 'yung uh, mga Putik. uh debris and uh, mga lupa. Opo, makapal pa sa isang isang area na lang po. Opo, isang area na lang po. Okay. So, uh, hindi po ito yung huling bagyong tatama sa bansa. Alam naman po natin, ayon sa pag-asa, that number is between, uh, kung di po ako nagkakamali, 15 to 20 ata. Uh, bawat yes. taon, ano po, meron hubata ba tayong plano, long-term plans? Uh, sa ngayon po, ma'am, uh, ini-implement namin yung uh... Uh, ina-apply namin sa provinsya. Yung uh, tinatawag namin na desilting dito sa Mayon, it's like uh, extracting yung mga excess na sand. Kasi yung galing po sa pinakataas. Opo. Kasi uh, uh, about five months ago nag-start po dito, ko na-imagine po namin, kung hindi yun na-extract yung ibang lupa doon, malamang binagsak po yun dito sa amin. napaka po nung inyong sinabi, Mayor, yung pag-extract nung mga... Um, debris o lahar siguro no yes. mula sa Ako. sa bulkan mayot uh, how is this done at ano ba ang kailangan pang gawin dahil nga alam natin rainy season sir yes ma'am uh, we need to continue this program po miss pinky kasi uh, yun nga tulad ng sinabi ko once na ihinto namin yun sigurado dadami na naman ng mga aggregates sa taas once hindi yan ilalis ibabagsak po ito dito sa amin. Especially mahirap po sa amin ngayon, mostly na damage sa amin ngayon is mga flood controls. Aha. Siguro ang tanong hujan dyan, hindi ba kailangan mag-double time, Mayor? Uh, yes, ma'am. Actually, uh, before ito nangyaring uh, uh, si Typhoon Christine, uh, mag start na sana po dito sa mga river channels sa uh, baba, dito na sa baba mismo, na kung makikita nyo po, mababaw na talaga yung rivers. So, kailangan po namin mag-extract para bumalik sa dating level lang yung taas ng tubig. Ginubatan Albay Mayor Paul Garcia. Mayor, maraming salamat po sa inyong oras.